Siguro 3 reminder lang po no sa atin no, mga Yes po. parting words no, words of wisdom. Una po, it's okay if the only thing you did today was breathe. Remind yourself that no. Kung wala kang ibang magawa ngayon, kung hindi lang yung huminga, okay na yon no? Dahil meron talaga mga sitwasyon na wala tayong magagawa, no? Kung ngayon wala kang magawa, bukas naman. At magtiwala ka na bukas nandyan pa rin ang Diyos na tutulong sa iyo. Pangalawang reminder po, you will overcome any problem in your life, no? You will overcome any problem in your life, no? Kayang-kaya mo anuman ang problemang 'yan kung maniniwala ka. At pangatlo, be a light in this world, no? Huwag mong hahayaan na mga problema, ang mga comment ng ibang tao o anuman negatibong sitwasyon sa iyong buhay ang papatay sa iyong liwanag. Binigyan ka ng liwanag ng Diyos, naway palablabin mo ito sa pamamagitan ng pagdarasal, ng pananalig at pag-asa sa Kanya. So, 3 pabaon na salita sa araw na ito. Sana po kayo ay palaging manalig at palaging magpursige, magtiyaga. No? Everything will be okay in God's time. Maraming salamat po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, hinihingi namin na basbasan niyo ang aming mga listeners ngayon through online o sila man ay nakikinig sa radyo, lahat ng mga nagmamaneho, mga naglalakbay. Tulungan niyo din po ang mga dumadaan sa malaking pagsubok, financial, sa kanilang mga relasyon, sa kanilang trabaho, sa kanilang pamilya. Naway Panginoon, tulungan niyo sila, palakasin, paalaala niyo na palagi kayong nandyan, na hindi niyo sila iniiwan, may dahilan ang kanilang mga pagsubok at paghihirap. Naway, huwag naming kalimutan na kami magpasalamat sa napakaraming biyaya na binigay niyo sa amin na hindi namin hiningi. Naway, huwag mamatay ang liwanag na pinagkaloob niyo sa amin. Kami magpatuloy sa pananalig na lahat ng ito ay magkakaroon ng kasagutan sa tamang oras at lahat na nangyayari sa amin ay may mabuting kalalabasan, may mabuting bunga. Lahat ng ito hinihiling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. At kayo po ay basbasan ng Diyos, makapangyarihan sa lahat sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Kakaluguran, kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarsos P. Gatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.